Ayun na mga kababayan, muli Mindo usisiro, lahat uusisain, lahat bubusisiin. Marami tayong pag-uusapan ngayon patungkol dito sa Bucor na naman, na walang katapusang problema rito sa Bucor na to. Aba ay ayon doon sa mga pinag-uusapan nila rito, nagiging legal na pala itong mga dating illegal. Pero bago yan, intro muna tayo. Mindo usisero, lahat uusisahin, lahat bubusisihin. Mindo usisero, ano pang hinihintay mo? Mag-subscribe na! Natamimi kayo, ano? Yan. So, itong Bucor, parang nakakuha na yata tuloy ng kakampi. Lumalabas na lahat ng ipinakita ng mga illegal dito sa hearing na ito. Aba, hindi naman nila kinundi na. Itinanggi lang ng Bucor ni Bautista. At tapos, hindi na nila inusisa. Ay samantalang yung ipinli nila na video ay nung April lang yun. So, ano ba talaga ang posisyon ng pagdinig na to sa Senado? Pumunta pa sila ng Bucor para doon ito dinggin itong usapin na tungkol dun sa problema ng Bucor na yan. Pero ito, panoorin natin tong mga patutsada ni Senador Bato rito, ha. Si binali rin dito na kwardiya. Saan mo dinala, sir? Mr. Chair, pinara-retraining ko po sila. Natapos na po yung first batch na 250. Ibinabalik ko po ngayon. And sana naman, sabi ko, nag-retraining kayo na yung natutunan nyo kay Professor Narag na training at education, magamit nyo na. Pero yung 700 na tinanggal mo, sir, may pinalit ka. Opo, Mr. Chair, pinalit ako. Around 700 din? O baka? Pinalitan niya yung 700, tapos yung ibinabalik niya yung 700. Paano yung ipinalit niya doon? Kung 700 ang tinanggal, niretraining niya, tapos 700 din siyempre ang kapalit nun. Pagbalik nung niretraining niya, saan niya ilalagay ngayon yung ipinasok niya dyan? Para bang saan papunta itong usapan na ito, Senador Bato? Kaya nagkakaroon ng ganito because of shortage of manpower to man this post na ganon. Yes, Mr. Chair, kasi gusto rin namin dahil ako naman umiikot din sa Bucor, wala po ganyan kwarto dito sa Bucor na ganyan ang pagkapintura, tapos hindi naka-uniform yung PDL. So, kulang talaga ako, Mr. Chair. Patuloy lang natin. Lahat pinabulaanan na ni Katapang. Siyempre walang aamin dyan, at saka parang alam na nila yung mga itatanong dito eh. Meron pang isa eh. Karugtong pala yun. Patuloy lang natin. Yan. Ito rin, dalawang naman ito. Dalawang pakete naman ito na pumasok. Fragile din. Yan. So, Yung sigurado ko, Mr. Chair, kung hindi yan sa main building, kubol yan, magandang sahig. Kung dito yan, ha? Kung dito yan sa loob, di ba, sir? Nasa kubol yan sa labas, kung hindi ganyan dito, pero... in answer to the query of Senator Rosa, yung pinalitan ko po yung 700 na bago, galing kumuha rin ako sa Colona para makatulong dito sa MVP. And then of course, nag-retraining ako ng 250. Yun ako, na yung mga, kasi hindi naman po lahat yung 700 na involved sa may mga kaso, yung ilan-ilan lang po doon. Pero ganun pa man, pinat-training ko sila, yung 350 gumamit this last week at 2 weeks ago, sila na po ngayon ang nakaupo, na dati pa rin mga tiga MVP, na maasa ko na Ang naliligaw na tayo sa usapan, na ang usapan diyan, asaan na yung nakatakas? Asa na yung nakatakas na sinasabing nakatakas? At tapos sinabing patay na, yung pala buto pala ng manok na nakuha ang buto sa septic tank. Asaan na?
coming from former Justice Secretary Leonardo Guevara. Ayan. Yes. I'd like to confirm kung totoo ba yun na eligible ka hindi. Civil service. Civil service eligible po, sir. Kasi 1994 po ako. Professional sir po, Your Honor. Opo. So, walang naging communication sa office ni former Justice Secretary Guevara. When it comes to eligibility po yan na Mr. Chair, wala po akong nare-receive na ganyan. Kasi nakapag-resign po ako nung May 15, 2020. Kung panahon po ni General Bantag. Nakapag-resign ka May I-forward natin at walang kwenta yung usapan na yan. Yung hinahanap natin, asaan na yung nakatakas. nandun na. Sinusundo na si- Inaantay nila si Gcash girl eh. Si Muli. So have to travel back to the Senate. Ganito pa yung mangyari. After Miss Abihar, and there will be another hearing. After Miss Abihar, the committee decided in consultation with my colleagues here present to visit the PX. Thereafter, the mess hall, and the last stop will be the septic tank. In that order. Pagdating ni Miss Abihar, Ako, Senador Tolentino. Buto na nga ng manok yun nakuha eh. Titingnan nyo pa. Nako, ano ba naman, nag-aksaya kayo ng panahon dyan. wala pa siya. Mahina kayo kumain. Ah. Ano Napapansin nyo ba mga kababayan? Parang wala namang ipin itong ginagawa nilang hearing na ito. Mga malalamya, yata tayo silang magtanong dito ah. oras kaya darating? Yes, Mr. Chair. Ito kaya itatanong namin sa inyo dahil meron Ito, pakinggan natin si Bato rito ah. Tingnan natin kung anong magiging tawag dito, posisyon niya rito. yung nag-debate sa amin ng info. It's up for you to answer this allegation. Ibalik daw ni Bautista ang mga kubol, tilapia yung babae, at inkan beer na pinagbabawal. Yung kubol, mayroon na akong natanggap na text na ikaw daw involved ka daw sa pagbibinta ng construction material sa loob. Can you confirm or deny this? Your Honor, hindi po. Para maklaro tayo. With regards po sa kubol, as a BJMP officer po, ang kubol po kasi, yan po yung lengguwahe po ng mga PDL. Correct me if I'm wrong. Saan kaya galing tong source ni Senador Bato na sinasabi niya may nag-text sa kanya tungkol din sa kubol na yan, yung mga pinapasok na hardware materials daw na yan, construction materials. Parang tanong lang, parang hindi siya naniniwala doon sa tinig sa kanya. Po sa mga PDL, yan po yung bahay nila. Nung dumating po kami rito, ako rin po kasi yung nag-imbestiga doon kay Villamor. May kubol po talaga. Existing na po yung mga sinasabi nilang kubol kasi bahay po nila ito. Sabihin, existing na yung kubol. Giniba na nga ni General Bantag yung mga kubol. Ang sinasabi nito, existing. Siguro hindi na kubol yung tinutukoy mo dyan. So, hindi na po namin siya pwedeng gibain kasi wala na po silang tutulugan. Ang ginawa po namin, yan po kasi sinasabing kubol, sir, bahay yan. Nagkakaroon lang po ng pagkakamali kasi kung ang nakatira dun sa bahay, nag-iisa, yun po yung Yun ang kubol. Yung sinasabi, tinatanong ni Senator De La Rosa ni Bato, kubol. Yan sinasabi mo, bahay na yan. Tinanggal na yung kubol na yan. tawag na VIP. So, ang ginawa po namin, pinalagyan po namin ng marami pong PDL, yung mga sinasabi po na bahay nila. Pero ang kubol po is bahay. Pati po yung mga sa labas na sako-sako, kubol pa rin po yun, sir. Yes, matagal yan. You don't need to lecture us on that. Matagal lang, well settled na yan. Yung kubol, bahay nila yan. At yan ay nangyayari. Nagtanong ka pa, Senador Bato. Ikaw din pala sasagot sa tanong mo. At tinolerate natin. Kasi tinolerate natin, kayo, pati ako noon, tinolerate ko dahil kawawa ay dahil wala matulugan. Sinabi kasi yung una, panahon ni Dilima, pag sinabi mong kubol, yung parang hotel standard na buhay, in grande ang buhay nila. Yun ang kubol. Iba yung bahay. Ano ba naman kayo? Yan yung panahon ni Dilima na nakikita natin kubol. Pero ngayon yung kubol na iwan dyan, hindi lang isang tao, maraming tao dyan na nakatira. Dahil nga, the government cannot afford them with the right. Senator Bato, ang kubol,
VIP yan. Mga mayayaman na nakakulong ang nakatira dyan. Ngayon, kung yung isang kubol na malaki at nilagyan mo ng maraming PDL yan, hindi na kubol tawag yan. Shelter na yan. Facility, wala silang shelter, wala matulugan, so hindi natin ginigiba. Kayo, ginigiba ba niyo? Your Honor, hindi po. Parang tanong niya, sagot niya. Pwede nga po. Kaya nga, kung gibaan mo yan, kawawa yung mga tao niya, wala matulugan, kaya hinayaan natin sila. Kaya nga, ang issue lang dito, tinatanong ko, at may natanggap ako information, is that yung pagbibinta ng mga construction materials, Yan ang dapat na tanungin mo ng maayos at alamin mo kung nagsisinungaling ba o hindi. daw sa loob, at the price na times 5 daw yung presyo, at i-attribute nila sa iyo. Alam mo, I'm not accusing you, I'm just sending you the message for you to react para in open venue, ma-refute mo Nagtanong ka pa, Senator. yung mga allegation na yan. So, sino ngayon ang nagbibigay ng construction material sa loob? Your Honor, yung pong construction materials, total nandito po yung ibang commander. Yung pong construction materials, sir, nire-request po nila yan sa Camp Commander. Tapos po, i-recommend po ni Camp Commander po sa akin for approval. Para in open Yan. Tapos po, i-recommend po ni Camp Commander po sa akin for approval. Ngayon po, Your Honor, being the NDP, supposed to be po talaga, kami po sa Bucor ang magpo-provide ng construction materials. Ang ginagawa po ng mga Ba, ang bait ha. Sila tayong tumutulong ha. Sigurado ka, madam, na walang involved dyan na pera. Para napakabait mo. Ikaw pa tumutulong sa PDL. ay sa loob na ka. Wala po akong kinalaman po sa pagsusupply po ng construction materials. Ako lang po yung nag-a-approve po ng request po nila. That's it. Thank you. O di may kinalaman ka. Ikaw pala nag-a-approve eh. Ano ba naman to si Bato? Sasagot na yan, inamin na eh. Kayo, saan kayo Bot sa langaw. Ipapagawa kayo ng mga bahay-bahay dyan sa loob. Bot sa langaw. So, yun mga kabayan, no? Natuhayan natin itong pagtatanong ni Bato dito kay Angelina Bautista. Hindi, para bang nagtanong lang, wala lang. Walang bagsik, walang kamay na bakal na sinasabi noon. So muli hanggang dito na lang ang ating pag-uusisa at pagbubusisi. Maraming salamat.